Op. Op. Standby. Standby. Kumit. Dali. Shh, dali. Shh, dali. Dito sa. Standby. Standby dito. Oops. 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 Si Kobin. Kauna siya sa iyang pamahaw. Op. Shh. Kobin. Ara. Ano sa siyang food. Tubig awas. Upaw na. Papalupaw. Anong number mo, JP? Ano yung number mo sa akin? 21, tama, 21. Alam mo na nalo na sa JP.
Kaya yung number J. Mali siya. Okay, katong buwan, Vice ganda sa... Kasi ang ako sa 2 times sa una. J, PM yung number. Total kita. Yun. Hindi na ako mga 50 pesos guys. Sila pang sponsor dyan. Char lang. Oh, kalokalike ba? Oh, kalokalike. Kalokalike pala. Hi, Jay. Lapula po mo sa Jay, no? I am from Lapula. Sige, PM mo yung number mo. Yan, smart na sa okay. Na. Yes, Jay. Uy, bye-bye. Manaka. Onsi. Managlamoy.